So hi guys, welcome back again to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang, ako nga pala si Glenn. And gumagawa ako ng mga random videos and bike vlogs dito sa channel ko. Bago tayo magsimula, shoutout pala sa mga bago nating subscribers and sa mga nanonood sa ating mga videos. Yan, maraming salamat sa inyo. For today's video, magkakaroon tayo ng unboxing ng isang keyboard na binili ko sa Lazada. So yung pangalan niya is Fantech KB13 Booster Membrane Gaming Keyboard. Bumili ako ng gaming keyboard pero hindi naman ako gamer. Gusto ko lang siya kasi halimbawa pag nag-work ako sa gabi. Pag nakapatay yung ilaw, hindi ko nakita yung makis ng ating keyboard kasi nga walang ilaw. So kadalasan kasi pag nag-work ako nakapatay yung ilaw kasi si Rachel natutulog siya, hindi naman pwedeng nakabukas lagi yung ilaw. So tingnan natin guys kung okay yung yung keyboard na nabili natin sa Lazada. So ito na yung binili natin na keyboard. Ayan guys. Okay. Ayan na. Buksan na natin. And sana walang problema itong binili natin na keyboard. Sana walang problema. Sana walang problema. Pero okay naman yung niya, yung kaka-package. Doble yung cover nung niya, bubble wrap. So yun kung nakikita niyo na yung brand niya. Booster K513. Wala, bale tatlong balot pa ng bubble wrap yung keyboard na to. So okay na okay yung packaging. So marami nagtitinda pala ng ganitong keyboard sa sa Lazada. Pero ito na yung nakita ko na pinakamura do sa Lazada. Pwede na! Guys, ito na yung yung keyboard na nabili natin sa Lazada. So, wala talaga akong alam sa mga ganitong keyboard. May mga may mga features siya and papakita ko na lang din sa inyo mamaya. So, yung nabili natin guys is itong Fantech KB13 RGB gaming keyboard. So, nakalagay sa kanya is Spectrum mode 12. Hindi ko alam ibig sabihin nito. Tapos may 12 keys anti-ghost. So yan, may nakalagay dito na 26 key anti-ghost. Tapos macro supported media keys. Siguro ito sa mga music. Halimbawa pag nag-YouTube ka or nagsa-sounds ka, pwede mo gamitin yung mga play, ganyan. Pause, next, forward. So yun. Feel ko yun siya. Tapos may nakalagay dito na side macro buttons and RGB backlight. So yun yung nakalagay sa harapan niya. So ano pa bang makikita natin dito sa vlog? So yan. Booster K513. So yan, meron pa ring mga specifications sa likod ng ng keyboard na to. Ang nakalagay dito is endless control. Booster KB13 design with side macro button for easy access and total control of your keyboard. RGB light, dedicated media controls. So meron din nakalagay dito na personalization plus. Basahin na lang din natin. Pero kung ayaw nyo marinig, i-forward nyo na lang. So Booster KB13 gives player a fully control over their keyboard. So yun, maganda raw siya sa gaming talaga. Pero hindi naman tayo gamer. Pwede raw siya sa Windows 10 and sa MacBook. Maganda yung niya, yung design nung keyboard. So mamaya testing ko rin siya muna bago natin i-video. Buksan na natin tong keyboard na to. So yun guys, ito na yung binuksan natin yung keyboard. Paano siya? May cover pa siya dito. Yun kung nakikita nyo. So pasensya na kung maingay sa background ko. May nakabukas kasi akong electric fan dito sa gilid. Ang init kasi anong oras na? Alas 12 na. Meron ditong warranty card. Yan. Fantech. Warranty card. Meron din ditong meron din ditong user manual guys. So meron nakalagay dito na key settings, macro editor and advanced settings. So yan, marami pala siya settings.
bago natin ipakita yung mismo keyboard. Ayan. Ayan. Ayan, nakalagay yan. Lubas na natin yung mismong keyboard. Yun na yung laman ng ating biniling keyboard. So, ilagay muna natin ito sa gilid. So, ito na yung pinaka niya. So, naka-cover pa siya. And yung niya, yung pinaka cable niya is din, maganda. Maganda klase. Mukhang magtatagal na to, na cable. Pakita ko na sa inyo yung mismo keyboard. So guys, ito na yung ating keyboard. Nilogo siya ng contact dito. And meron pa rin, and maganda yan, may plastic pa. So ibig sabihin bagong bago siya. Ito naman yung likod. Yan. Meron syempre yung mga normal na keyboard, meron silang stand dito. Yan. Para hindi naka-flat yung keyboard, para mas maganda sa kamay. Hindi nakakangalay. So yan, i-try na natin itong gamitin sa ating laptop. Sana maayos yung yung keyboard na to. So hindi ko na lang muna tatanggalin yung dito, yung pinaka-cover dito. And yung plastic dito. And yan, mukhang maganda naman. Tas ito mukhang din, maganda rin yung sa gilid na to. So tara, tingnan na natin sa laptop natin. So ito pala yung ginagamit kong monitor. So yan, and meron tayong headset and yung laptop na ginagamit natin. Tapos ito naman yung keyboard na ginagamit ko, yung normal natin na keyboard. Pero bago pa naman siya. Pero yan, next time na lang siguro natin siya gagamitin. Tanggalin muna natin sa laptop. Shit. Malaki siya. Malaki nga siya talaga sa sa table natin. So iurong natin yung ating wait. Yun ang ganda. Ilaw. Ilaw na. Ayun So yun guys, yung natin, yung keyboard natin, tingnan nyo. Gamer na gamer yung dating, pero hindi naman tayo gamer. So shoutout pala sa mga kaibigan natin na gamer na may mga ganito. So hindi ko na masyadong marireview to kasi wala naman tayo masyadong alam sa mga ganitong keyboard kasi yun nga, ngayon lang din ako nagkaroon ng ganitong keyboard. And sana magtagal din siya sa atin. So try kong patayin yung ilaw para mas makita niyo yung yung ilaw niya. May ilaw ka? Oh, yun So mamaya titingnan natin kung ano pang mga pwedeng gawin dito. Tingnan natin doon sa user manual kung ano pang pwedeng bagu-baguhin. So yan guys. At least pwede ko nang gamitin yung keyboard natin kahit nakapatay yung ilaw. Yun naman talaga yung natin, kaya natin binili ito So nakalagay dito para ma-open natin yung nito, yung pinaka backlight. So function, tapos itong key na to. So yan. Papatay natin, ganoon lang din. Yun Yan. Patay. Ayan, yun yung pang on off nung backlight itong ating keyboard. Next, anong nakalagay dito? Function INS. Where's the INS? Ito. So, try nating buhayin. Ang function daw na yan is for RGB mode. So, baka iba-iba. So, try natin buhayin ulit. Tapos, ang sabi, function INS. Function INS. Sa brightness naman, function page up and page down. Page up. Nasaan ang page up? Ito. Function. So, ito na yung ibang function keys sa multimedia. Yun guys.
medyo malabo ata. Kailangan natin So, ito yung sa media naman. Yan. Ito yung sa adjusting ng RGB brightness and speed. And RGB modes. So, ito pala yung key function map ng ating keyboard. Tapos, yung technical specification, ito naman, instruction manual. So, ito naman yung sa likod. So, yan. Bali, hindi ko pa alam kung saan ginagamit to. Itong G1 to G6 na to. So, ito naman yung sa multimedia. Ito nasa taas na to. So, yan. Ito yung logo niya ng Fantech. Hindi ko natatanggalin yung itong pinaka-plastic niya. Next time na lang. And umiilaw din pala siya. So, yun na. So, ito rin sa multimedia din to. Yan. Tapos, meron siyang numpad. And yan. Ito. Arrow keys. And yung keyboard. So, na-try ko na naman na din. Gumana naman lahat ng keys. Wala namang problema. So, goods na goods tayo dito. So, maraming salamat sa binila natin ito sa Lazada. So, ilagay ko na lang sa description below. Or ilagay natin dito sa dito sa gilid dito. Dito ko ilalagay kung saan natin siya binili. So yun guys, at dito ko na tinatapos yung ating unboxing video. So kung nagustuhan mo, please like, comment, and subscribe. And makikita rin yung notification bell button para updated ka lagi sa mga bagong upload. So maraming salamat pala sa mga bago nating subscribers and sa mga nanonood ng ating video. So yan, maraming salamat sa inyo. So yan, magpapaalam muna ako. See you sa next video. Ingat kayo lagi and God bless. Bye bye.